Well, mga bay, kanina, isa sa napansin natin kay Mami Mabel. Actually, inuubo to eh. Oo nga. Sabi niya, Dito, ate, ate. ganon. Ang hirap. Lalo pagka-dry, ano? Oo. Ang ubo mo. Kasi mo pigilan. Habang pinipigilan mo, parang pinipigilan mo rito, nagluluha ka naman. Ang hirap kaya, lalo na Oo. po sa sitwasyon namin, mga abay, kapag kaganyan, di ba? Kaya natututo kaming mag-ano yung bang kung ano-ano mga signs and signals. Para sabihin Para time lang to sabihin- drink water. Mga abay, usong-uso nga ngayon ang ubo dahil naman sa pabago-bago nating panahon. Narito po ang 5 tip na pwede naming ma-share din sa inyo para ma-manage nyo itong problema sa ubo, lalo na kung kayo ay taong bahay. Ano ba una? Tama. Yung number 1 is, eto, ginagawa ko to. Talagang kanina pa ako inom ng tubig. Kasi syempre, para to stay hydrated, sabi nga, drink plenty of fluids. O sabihin na natin, eto yung mga, syempre, tubig nga, it helps to thin out the mucus in post-nasal drip. Ito yung sinabi ni Kenneth DeVault, MD siya, at Professor of Medicine at the Mayo Clinic in Jacksonville, Florida. Drinking liquid, sabi niya nga, also helps to keep mucous membranes moist. So this is particularly helpful in winter. So, may winter kasi tayo wala. Sa ano ba? Northern Sa atin, Hemisphere ba? O with, Northern helpful lalo na kung bagyo. Dito madalas sa atin, hindi winter. Pero sa atin kasi winter sa kanila, sa ating pag mainit din naman kasi nagda-dry din Totoo eh. yun. Oo. Pag nasa aircon ka, yun ang application niyan. Madaling mag-dry. Lalo na yung bahay natin, di ba? Naka-aircon ka lagi. Yan yung kasi another cause of cough, sabi niya. Oo. Yung change of weather, isa yun isa eh. yun. Diba? Kahit na anong panahon, yung pabago-bagong panahon ay isang Ako kaya ako contributing nano to kasi syempre sa classroom, malamig. Syempre dito lalabas ka, mainit. Tapos ito na naman, malamig. Ayun, isa yun. Pawis na pawis ka. Pagkatapos, ayan, ang lamig-lamig, yun ang Ayan, resulta. yung cause. Kaya inom-inom tayo ng maraming tubig. At bukod doon sa pag-inom ng tubig, subukan din natin yung mga lozenges at saka yung mga hot drinks na merong menthol cough drop. Ha? Subukan din natin magnesium, baka makatulong. Hindi natin naitanong kanina yan eh. It numbs the back of the throat at saka yung nakaka-decrease po nung pag-ubo kapag kaya ng ginamit natin, nilagyan natin ng menthol, di ba? Yung drinking warm tea with honey can also soothe the throat. There is some clinical evidence to support this strategy, sabi po ng isang eksperto. Ayan. Actually, merong ano ngayon, yung apple cider vinegar with honey. Yan, Oo. maganda yan. Oo, ako nag-take ako niyan pagka inuubo. Kasi yung tindi, mga abay, pwede rin ho yun. Ito pa ang pwede, mga abay, kung ikaw, syempre, hindi ko inuubo ka. Mga bayaw, medyo ang pakiramdam mo yung nilalagnat-lagnat, may sinat ka, hindi ka na maliligo. Well, pwede po na mag-shower man lang kayo, mga abay, pero hindi yung malamig. Steamy shower, sabi nga dito, ay nakakatulong para lumubag po yung secretion ng, alam niya na, ng nagbaradong ilong. Ito po ay nakakatulong din sa, kung halimbawa, inuubo kayo, not only from colds, ganun din, kung meron po kayong allergy sa panahon ngayon, kung ano-ano lumalabas sa skin ng ng tao. Napaka-expose kasi natin eh. Oo. Sa maraming mga kung ano-anong hindi mo akalain, biglang nandiyan na inasma ka, inubo ka, at lahat ng yan eh. Kaya natin sinasabi tong mga steps at mga tips para hindi naman tayo inaatake ng ubo. Tama, kasi ito yun, dapat i-remove natin yung mga irritants from the air. Kagaya, halimbawa, kasi minsan, di ba, yung perfume, tsaka yung mga scented bathroom sprays, okay naman yan. Kaya lang kasi may mga tao talaga na, Sensitive. di ba, sensitive. So, pag sensitive, syempre, i-decrease natin o kaya iwas na yun. Kasi nga, nakaka-apekto yun eh. Pag nalanghap nila yan, unang-una, nagkakaroon sila ng chronic sinus irritation. So, anong nangyayari ito? It reproduce extra mucus that leads to chronic cough. Ito yung sinabi ni Alan Weiss, rin siya, isang doktor, at siya ay isang general internist at the Cleveland Clinic. Sabi niya nga, take control by avoiding such scented perfumes. So alam niyo na, iiwasan, maraming tubig, iiwasan yung exposure, at hindi mawawala syempre kung kailangan uminom tayo ng gamot, lalo na't ito ay sinabi sa atin ng doktor, take medications to treat coughs when steamy showers o yung hot tea o yung cough drop hindi nakakatulong sa atin. You may also turn over yung counter medicine to ease your cough.
Ibig sabihin lang po nito, pwedeng yung mga Over-the-counter na mga gamot. Oo. Pwedeng Makatulong. gamitin na yan para sabi nga lumuwag. Kung hindi nagkaroon ng pagluwag dun sa steamy shower, yung tubig na yan, at yung mga binanggit pa namin sa inyo, ang importante dito, panatilihing malusog yung katawan. Kasi isa sa pinanggagalingan din ng mga pagkakasakit, pagka bumababa yung immune system natin, which means na mas prone tayo sa mga pag-ubo-ubo na yan at pagkakasakit. Nabanggit mo ay nabanggit na kasi yung over the counter, pero tignan din natin kasi minsan kasi baka yung cup mo iba-ibang cup, merong dry cup. Oo. Iba yung gamot para sa dry cup. Baka naman ang bilihin mo hindi para sa dry cup. Ayan, tuloy na bulol na ako. Kasi nga Kailangan mo talagang kailangan ko nang uminom. dry cough para mag-loosen. Oo. May mga anong ganyan, di ba? Iba-iba. So, maganda talagang doktor ang ating kinokonsulta. Mahirap mag-self-medicate. Totoo. Huwag yung sinabi lang ni kapitbahay na gano'n Etong ininom ko, iba palang klaseng ubo yung sa kanya. Oo. Kaya baka may allergy kasi allergy, di ba, usually mga salbutamol, yan yun. Kaya nga mga abay, itong binibigay namin sa inyo, mga tip. Alam namin na meron na kayong alam. Baka sakali, na makadagdag pa ito. Pero sa pag-ubo, kailangan dyan, medyo relax lang tayo ng konti, ha? Mga bay, ha? Maaaring sa sobrang pagod na kasi natin, kaya minsan inuubo na rin tayo. Ano yung pagod? Oo. Yung vitamin C, huwag din kalilimutan. Ay, wow. Yung sinasabi mong, yung vinegar with honey, huwag din bastang iinumin. Alam mo, ginagawa ko dyan pag merong irritation sa throat, medyo i-slide nyo, parang dahan-dahan mo siyang... parang inaano siya, para siyang pinakamot-kamot. Dahil makati minsan pagka nga irritated. Anyway, yung napag-uusapan natin para iwas sakit. Pero, eto, pampaganda naman ang pag-uusapan. No, mukhang kakausapin nyo yung taga-Easy Shop naman. Oo, mga bahay. Kaya dyan lang ho kayo, ha? Itong mga nabanggit namin sa inyong tip, makatulong sana ulit sa inyo, mga bahay, at sa amin, lalo na kay Mami Mabel. Tubig lang. Sabi Tubig lang ang katapat niyan. nito. Oo, bahay. At medyo relax lang ng konti. Babalik kami with Miss CJ Hero. Dyan lang kayo.